Hello my champions and hello to soon to be millionaires mom. Ito na yung part 2 ng framework natin sa ating mom's millionaires journey. How to build solid financial foundation. Paano ba tayo magtatag ng isang matibay na bahay financial? So tayo mga mami nakakalimutan natin when we do investing, we tend to invest only in the tangible things tangible, ibig sabihin ito yung mga nakikita at nahawakan. At naneneglect natin or nakakalimutan din natin mag-invest dun sa mga bagay na, naintangible intangible. Ito yung bagay na hindi mo nakikita at hindi mo nahawakan. Halimbawa na lang yung mga servisyo. Kita nyo dyan sa, sa, sa right side ninyo yung picture na yung first step to build solid financial foundation is having health care that is considered intangible. Hindi nyo nahawakan, hindi nyo nakikita. So, napakahalaga na magkaroon tayo ng healthcare na, na plan kasi hindi natin maiwasan din bilang mga nanay na magkasakit. So, napakahalaga na meron tayong pondo na pampagamot kung tayo ay magkasakit or kumaksit na alagaan natin yung sarili natin. Mag-invest tayo sa ating kalusugan. Yung lagi nilang sinasabi, prevention is better than cure. So, inuulit ko, kapag alagaan mo yung sarili mo bilang nanay, yung katawan mo, aalagaan ka din niya. Yung kasabihan na, if you take care of your body, your body will take care of you. Of you. Napakahalaga yung kalusugan. Kasi kapag na-neglect mo, uh, you lose your health. Diba? Nagkasakit ka. There, losing your health is losing is is uh, equals to losing everything. So napakahalaga na unahin muna natin yung sarili natin bago yung iba. Ito ito yung yung uh, framework when you do investing. Invest in your healthcare, invest in your health. Pangalawa, kapag naprotektahan mo na yung sarili mo, invest to protect your family having life insurance. Siyempre, lalo na kung single mom ka or ikaw lang yung inaasahan na, na breadwinner na ina, diba? Ikaw lang yung yung inaasahan ng buong pamilya. Napakahalaga din na while in the journey of building your wealth and becoming a millionaire, pakahalaga na protektahan mo yung pamilya mo. If something happened to you, if you, you know, God takes you unexpectedly. Kinuha ka ng Diyos na hindi Mayroong Merong kampondo na nakalaan na pwede mong iwan sa pamilya mo. So ito yung dalawang intangible things na kailangan meron tayo. Mag-invest tayo sa ating healthcare at mag-invest din tayo sa life insurance to protect our family. So next step to build, in building a solid financial foundation is eliminate your debt. Kasi nga, itong utang na to, yung interest, lalo na kung malaki yung interest ng utang ninyo, ito ay parang anay na naninira sa bahay financial mo. Ito yung pumipigil sa'yo na instead na you have enough money na invest sa sa investment na nakakatulong sa'yo to build your financial foundation, ito yung nakakasira. So, possible, kung lubog ka na sa utang, Uh, get out as soon as possible. In the process of paying your debt, eliminating your debt, kailangan magtabi ka din ng emergency fund para iwas sa utang na. Para hindi na madagdagan pa kung ano man yung utang na meron ka na. As bago ito na yung mga tangible things. Kapag meron ka na nung nung healthcare, meron ka na ng life insurance, debt-free ka na, meron kang enough emergency fund, you can invest like crazy na sa mga tangible things o dun sa mga bagay na nakikita at nahahawakan. Kaya ng bahay, sa sasakyan, lote, or anuman, business, yun yung mga dapat mong meron ka bago mo ibuhos lahat yung pera na kinikita mo sa mga investment na tangible things. So that's all for today mga mami. I hope nakatulong itong video na to. If you think this video helps you, Huwag kalimutan yung thumbs up at i-share din sa ating kapwa na mga nanay para makatulong din sa kanila to build their solid financial foundation. Kung meron kang question or suggestion for future videos, i-comment nyo lang sa baba. So, bye-bye mga mami and be healthy and be happy while in the journey of becoming wealthy. I'll see you in my next video. Bye-bye.